Balikan po natin. Yan po ang ating finished product. So, ano po ang masasabi nyo sa ating ulam for today? Yan po ay ginataang manok na merong pineapple. Kung mapapansin nyo po, medyo yellowish yung sarsa kasi naglagay po tayo kanina ng turmeric. Yon, pampakulay at pampasarap na rin po yan. So in-invite ko po kayong mag-like, subscribe at i-share ang mga aming videos sa inyong mga kaibigan sa Facebook, sa TikTok at sa ibang platform. Yan. So sana nag-enjoy po kayo sa aming munting recipe for today. Yan, tingnan niyo yung sarsa, oh. Yellowish po siya. Tapos ang ganda ng kulay ng ating ulam. Attractive po. Napakasarap po niya. Yan, o. So maraming salamat po sa panonood. Ingat po lagi at God bless.